Hello, kumusta po kayo? Welcome po sa aking YouTube channel. Ang pinapakita ko po ngayon sa inyo, itong router na galing kay Converge. At kung maalala nyo po, ako po ay naka-Converge Plan 1.5 na nasa 200 Mbps na po yung kanyang speed. Pero po, for the first time, actually pangalawang beses na po ito, for the period of 6 months nung pagkakalagay ng aking internet connection, ay ngayon lang po yan, nagkaroon siya ng LOS. Dati sandali lang po ngayon medyo matagal, kanina pang madaling araw na blinking na po itong LOS na kulay red. At ano nang oras ngayon? Mag-aalauna na po ng hapon ay hindi pa po naaayos yung aking internet connection. At nagtanong ako, pati po yung mga hindi naka-fiber, yung dati kong internet connection na air internet, yung tinanong ko po yung mga kapitbahay ko na naka-air internet na Converge din po, ay sila din po daw ay walang internet connection. Yan, eto. Dati kasi kapag limbawa kami lang yung may fiber, yung walang internet, kami lang. Yung naka-air internet, yung naka-cable na ano pa, yung coaxial cable na internet connection ay meron po sila. Ngayon parehas po kaming walang internet connection. Ayan, kaninang madaling araw pa po ito na walang internet connection yung aming Converge na internet na fiber. Ayan, sana maayos na po ni Converge yung aming internet connection, and sana wag naman umabot kamukha nung nangyari sa akin si Globe na pangmatagalan na walang internet connection. Sana mamayang gabi okay na to, at para hindi na kami mainip kasi nakakainip din pag walang internet connection. At ayan, yung lang kay Converge ay wala po siyang rebate. Hindi katulad kay Globe ay may rebate, kaso marami namang walang internet connection na araw. Ayan, kaya mas okay na to, yung paminsan-minsan lang. Sana mas ma-improve pa ni Converge na halos wala ng ganito na LOS. Ayan, marami pong salamat. Again, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, ay huwag niyo pong kalilimutang mag-subscribe at paki-like po ang ating video. At nga pala, Pampanga area po itong sinasabi ko na LOS yung kay Converge. Thank you and bye-bye.